Itong nangyari sa itong mga Lopez of companies. Ang Congress is planning to restore the franchise of the Lopez. Wala akong problema doon kung i-restore ninyo. But if you say that if they can operate, kung may ano na sila, no, I will not allow them. I will not allow the NTC to grant them the permit to operate. Kung ibigay ninyo yung franchise because it is within your power to do it, go ahead. Alam mo bakit? Unless and until mabayaran ng mga Lopez ang taxes nila, I will ignore your franchise and I will not give them the license to operate. Kalukuhan yan. Parang binigyan mo sila ng price for their being for committing criminal acts. Ito yung pinagbili ng Lopez, yung Lopez of companies, kasi maraming utang. So binili nila na lahat, pati yung mga utang pinagbili ng Lopez doon sa DBP. Meron akong kulang dito because I am not quite familiar. Ito lang akin eh. Pero ito dumating sa akin and I said in my official capacity as a government worker. Ngayon, pinagbili ng Lopez doon sa DBP. Binili ng DBP. Tapos, merong batas, SPAV. Yung SPAV is a law that was made to help ailing banking institutions. Ayawan ko, ito bangko ito, pero napabili nila ang kanilang utang lahat doon sa DBP. But after a few years, binili ng DBP uli yung pinagbili nila. Pinagbili nila sa DBP yung pinagbili nila. This time, medyo wala na yung mga utang-utang. Condone, kung ano-ano ang nilagay nila. Ngayon, unless it is clear, I think Congress, I understand, started an investigation but stopped nung dumating na sila dito kay Lopez. There were so many investigations about banking, except that pagdating sa kila Lopez, kinuwento sila. So, nagkakaroon tayo ng problema dyan. Dumating sa akin ito in official capacity. Ang gawa ko lang nito is I think I'll pass it on to the Ombudsman. Magsalita ukol doon sa pananalita ng ating Pangulo, ang talumpati niya kagabi. At dito po ay na-involve ang ating Kongreso na sa aking pong palagay, meron pong kolektibang apekto sa ating reputasyon at integridad bilang mababang kupulungan ng ating Republika. If I may proceed, Madam Speaker. Nabanggit ko po, Mr. Speaker, no ako'y nagpaalam sa ating kagalang-galang na Majority Floor Leader na ako po'y tumatayo on a question of personal and collective privilege. Sa kadahilanan na ang Pangulo po ay nagsalita kagabi tungkol sa investigasyon na isinasagawa sa Development Bank of the Philippines na kung saan binanggit niya na nagkaroon ng suspension at if I may quote him directly, sabi niya, hindi maganda para sa atin yan.
Mr. Speaker, the President also stated that there are many investigations of banks, but in this particular case, when we were about to investigate the Lopez loan, we suspended the investigation. Malinaw po yan. Pagka po nagkaroon ng paghinto, ito ay dinidesisyonan ng komite. It is the committee's decision. I'd like to thank the Honorable Aglipay again, Mr. Speaker, during the break. Nilapitan niya po ako at nagkaroon na po kami ng paglilinaw. Because Mr. Speaker, what happened was, in January 18, nagkaroon kami ng investigasyon. Doon po sa aming pag-uusap, sinabi ng Bangko Sentral ng Pilipinas na yung mga loan na to ay walang eligibility. Yun po ang nauna. Ang pangalawa po, ang sinabi po nila ay walang mga dokumento at nawawala na daw. Ang hindi alam ng Development Bank of the Philippines, meron po tayong hawak na mga dokumento. Dahil ang issue po na ito ay lumabas na isang dekadang nakaraan. Statement of President Duterte that there are condoned loans. And during that hearing, Bangko Sentral ng Pilipinas was affirming that there were loans not given eligibility. Kung 9 bilyon na utang, ginawa po nilang 3 bilyon. Meron pong patutunguhan ang isyong to. May mga dokumento at may mga ebidensya. At ang Pangulo na nga mismo, nagsabi 3 taong nakaraan, binanggit niya na to. Kagabi, nagalit na siya sa Kongreso. Bakit natin hinto at ibibigay sa Ombudsman? Ang tanong ko, Mr. Speaker, ano ang ating gagawin? Ang tanong ko sa liderato ng ating Kongreso, hindi ko na babanggitin ang pangalan. Dahil sabi ni Congressman Herrera, wag mo na sabihin ang pangalan ni Speaker Lord Velasco. Ano ang aksyon na ating gagawin tungkol sa investigasyon na ito? Ang pera po ng DBP ay pera ng taong bayan. Yan po ay pera ng gobyerno. At responsibilidad ng Kongresong to na hindi payagan maulit-muli ang pagkawala ng pondong yan. Dahil yan po ay hindi natin pera, hindi perang pribado, kundi pera ng sambayanang Pilipino. Thank you, Mr. Speaker, and good afternoon to everyone. Thank you. Mr. Speaker, thank you. Honorable Mike Defensor, maraming salamat sa iyong talumpati. Nung kami po ay nag-hearing ng January 18, Village hour mo, sir? ay napagkasunduan po sa mga resource persons na binigyan sila ng taning na 1 buwan na i-produce po yung mga dokumento na kulang. Yung Lopez Group po, DBP at saka BSP. Yung taning po na yon ay sa Feb 18 pa, kaya ang hearing po natin ay sinuspend ko nung Feb 2. Nung Feb 3 po, natawagan po tayo ni Speaker and in-instructionan niya tayo, biski hindi pa Feb 18 is mag-hearing na. Yung utos po na yon nung Feb 3 ay sabi ko, Speaker, kailangan po kahit konting oras mabigyan natin kasi 15 years ago pa po itong mga papeles na to. So napagkusunduan pa namin nung Feb 3 and in-instructionan ko po yung COMSEC na i-prepare ang hearing sa Feb 17. So yun po ang napagkasunduan ng lahat at ito po ay pending sa Committee on Good Government and Public Accountability. Rest assured po ay hanapin natin yung punot dulo nitong issue na to. Maraming salamat po. Thank you, Mr. Speaker. We would like to be enlightened as what is the purpose of these deliberations going on now on the floor to take over the time that we would want to allot to tackle very important measures pending before this body. Ano po ba ang punot dulo nito? At ano po ba ang karapatan ni Congressman Defensor na tumayo upang questionin ang nangyayari sa committee? Nagbago na po ba tayo ng rules? He's mentioning a collective privilege. I do not feel belonging to that issue. That issue is not my concern, and I'd like to be dissociated from his position. And I'm questioning his citing collective privilege when this issue is a very personal one for him. Mabuti pa sinabi niya personal privilege, and I will respect that. Pero collective, I do not feel belonging to what is cited here. He is citing again his personal crusade against the ABS and the Lopez
companies. Ako po'y nakadalo sa isang pulong na ginaganap base po sa kanilang reklamo, chaired by Congressman Mike Aglipay, and I listened to the deliberations and the opportunities given him to support their allegations. And I personally witnessed failure on their part to support their allegations with documents. And I support whatever action the chairman would take to handle these particular issues, because when one goes to any committee for an investigation, he should be ready with documents and not go on a fishing expedition requiring the banks, including the central bank, to bring the documents that they are required to present before the body, before the council, the committee. At this point, bringing the issue on the floor occupies all of our time, and I question that particular action because it is not in accordance with our rules. Mr. Speaker. Mr. Speaker, before the reply, Mr. my Speaker. name was mentioned, Mr. Speaker. and I'd like to react on the statement of the Honorable Agenda, Mr. Speaker. Mr. Speaker, if I may, I yield Chair part of my declares- time to the Honorable Atienza. Gentlemen, Mr. Speaker, Chair declares a 2 minutes suspension of the session. Meron din po siyang binanggit, ito, baka ito ililikha na naman ng kontrobersya. Kasi, hindi po ba, meron din po siyang binanggit, ito, baka ito ililikha na naman ng kontrobersya. Kasi, hindi po ba, merong mga nagpapanukala na yung ABS CBN na hindi nabigyan ng renewal, sabi ng mga ibang congressman at ng senador, bibigyan nila ng prangkisang bago. Sabi ni Presidente kagabi, okay lang yan. Kayo naman may kapangyarihan yan. Bigyan nyo ng prangkisa. Pero, sabi nga, teka muna, kailangan yung ABS-CBN, bayaran nyo muna yung utang nyo, yung mga buwis na hindi nyo binayaran. Of course, sasabihin ng ABS-CBN, but we don't have any debts. Kaya ang problema, during the Senate hearing, meron yatang lumabas doon na meron kayong mga circumvention na nagkaroon kayo ng tax na naiwasan na bayaran, na dapat binayaran. Remember that the President is the chief enforcers of laws. Siya nagpapatupad ng batas. At pag sa ilalim ng batas, ang isang kumpanya ay dapat magbayad ng buwis, dapat patupad ni Presidente yun.